Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So pag-uusapan natin yun guys ng buong detalye itong OPPO Reno4 kasi natapos na natin i-unbox at natapos ko na rin ibigay yung first impression ko tungkol sa phone na to. So ibibigay ko naman yun guys yung experience ko, yung mga top features na nagustuhan ko dito. Plus gusto ko rin pakita sa inyo yung isang bagay na hindi ko nagustuhan dito sa OPPO Reno4. Okay, so recap lang natin guys yung official price ng OPPO Reno4. So medyo malayo siya dun sa nabanggit kong estimated price ko kasi 15,990 pesos yung estimated price ko pero ang official price ito ay 18,990 pesos. Yes, medyo mahal siya dun sa ine-expect nating price pero mukhang may reason naman yung OPPO ulit kung bakit ganun yung price ng OPPO Reno4. Okay, so start natin guys doon sa mga nagustuhan ko na features ng OPPO Reno4. Okay, isa sa mga nagustuhan ko guys, actually hindi ko sana to isasama kasi dun sa unboxing and first impression ko, nasabi ko na yung kulay ng OPPO Reno4 na nandito sa akin ay hindi ko talaga gusto. Kasi unang-una sa lahat, ang hirap niyang kunan ng video kasi napaka-reflective tapos napaka-plain nung design niya. At kahit guys sa personal, kapag gagamitin mo to, napaka-smudge magnet, fingerprint magnet at kapitin talaga ng alikabok at kitang-kita mo siya. However, kapag pala guys, tama yung angulo mo na tamahan ng ilaw, merong lilitaw na holographic design dun sa likod na OPPO logo. Ang galing nung nakita ko. Na-surprise ako actually kasi hindi ko siya agad nakita dun sa unboxing. So, isa yun sa mga nagustuhan ko dito. Pero bukod dun guys, nagustuhan ko din yung nipis tsaka yung weight ng OPPO Reno4. Kaya no wonder na masarap siyang gamitin. Napaka-comfortable gamitin kapag nanonood ka ng video, nag-browse ka sa internet, o kahit naglalaro ka dito sa Reno4. Tapos idagdag pa natin guys na merong audio jack etong OPPO Reno4 which is napaka-rare na rin sa mga phones ngayon. Plus meron pa siyang dual SIM slot at dedicated micro SD card slot. So yun guys yung mga nagustuhan ko sa design ng OPPO Reno4. Ang isa pa sa nagustuhan ko ay yung display. Mag-start tayo dun sa overall quality ng display. Huwag natin kalimutan guys na meron tayong 6.4 inches Super AMOLED 1080p display na merong 401 ppi. At kahit hindi na natin masyado guys i-detalye, pag sinabi nating Super AMOLED, expected na natin na talagang maganda. At ganun na ganun din dito sa Reno4. Maganda yung quality, accurate yung colors, at compatible siya sa HDR. Pero bukod sa quality guys ng display nitong OPPO Reno4, ang isa pa sa nagustuhan ko sa screen niya ay yung dual punch hole selfie camera. Surprising, diba? Kasi napaka-laking debate sa mga user ng phone, yung punch hole selfie camera, kung okay ba yung ganyan na dual punch hole o yung isa lang. Marami sa atin ang pipili ng isa lang kasi madaling takpan kapag nanonood ka ng movie or nag-game ka. Pero ito kasing dalawa, medyo mahihirapan ka na kasi medyo malaki na. Pero bakit ko nagustuhan? Kasi merong magandang reason yung OPPO kung bakit yan nilagay. Ang una guys ay mas maganda na ngayon yung face unlock, mas mabilis compared sa previous models nila. So kita nyo naman guys, kasing bilis na niya halos yung conventional fingerprint scanner, not as secure as a conventional fingerprint scanner. Pero kung pag-uusapan ng speed guys at kung fan ka talaga ng face unlock, magugustuhan mo to. At ang isa pa sa mga reason guys kung bakit inilagay ng OPPO yung dual punch hole selfie camera dito sa Reno4 ay dahil sa smart air control. Naipakita ko na ito guys sa unboxing and first impression at baka mahati yung opinion natin sa feature na yan ng OPPO Reno4 kasi baka sabihin natin na gimmick lang or unnecessary feature yan. Pero para sa akin guys, basta ma-practice mo siya at magamit mo ng maayos, hindi siya gimmick. Malaking tulong siya. Lalo na ngayon guys na may mga times na ayaw natin gamitin yung kamay natin para hawakan yung phone. Halimbawa, naghuhugas tayo ng kamay, naglalaba tayo, o kaya naghuhugas ng pinggan. Ilagay lang natin yung phone natin sa isang tabi at pwede na nating kontrolin yung Facebook, Instagram, YouTube app gamit lang yung palm natin or yung hand gesture. So, malaking tulong kung ma-practice mo talagang mabuti. Para sa akin, hindi siya gimmick. Magandang feature siya ng OPPO Reno4. Okay, sunod guys, ang nagustuhan ko dito sa OPPO Reno4 ay yung kanyang performance. At hindi ko ma-explain ng buong detalye guys kung gaano kaganda yung performance ito. Hindi naman flagship performance yung meron ng Reno4, pero para sa price niya, para sa akin, pasok na yung performance niya. Pero para makita nyo guys, mag-Antutu benchmark muna tayo. Okay, total score natin guys ay 279,947. Okay, to be honest guys, hindi na ganun kataas. Although above average pa rin naman, pero hindi
pa rin ganun kataas yung score ng OPPO Reno4 pagdating sa Antutu benchmark. Kasi usually yung mga mid-range phone ngayon ng mga bago nasa 300,000 na pataas. And kahit i-on natin guys yung high performance mode kasi na-try ko na din, hindi ganun kalaking boost yung ma-experience mo dito sa Reno4. Anyway guys, pagdating naman sa gaming, halimbawa dito sa Asphalt 9, makikita nyo naman na smooth naman yung experience mo. Okay sa akin yung gameplay ng Reno4 dito sa Asphalt 9. Wala naman ako naging problema, walang malalaking frame drops na nangyari. Lalo na guys sa NBA 2K20, mas smooth siya doon. Kasi mas magaan yung graphics doon. Pero overall guys, pagdating sa gaming, masasabi ko na okay yung Reno4. Okay, next naman guys ay yung camera nitong Reno4. So meron tayo guys quad camera setup, 48 megapixels 1.7 aperture yung kanyang main shooter. 8 megapixels 2.2 aperture yung ultra wide, 2 megapixels na macro lens at 2 megapixels na depth sensor. Okay, kung titingnan natin guys yung specs ng camera ng OPPO Reno4, yung kanyang main shooter na 48 megapixels ay merong Sony IMX586 na sensor, which is good. Kung Sony yung sensor ng camera natin, may expect natin na maganda yung quality. Pero gusto ko lang sabihin guys na hindi na rin ganun kabago yung Sony IMX586. Kasi kung babalikan pa natin guys, nakita na natin to dun sa Xiaomi Redmi Note 7 Pro o kahit sa Mi 9 SE. Ganun na rin yung gamit nilang sensor. So medyo outdated na rin yung ginamit na sensor ng OPPO dito sa Reno4. However, tingnan nyo guys yung quality ng photos niya at lalo na guys yung pinagmamalaki ng OPPO na 960 frames per second na slow motion video. Okay, so punta tayo dun guys sa hindi ko nagustuhan tungkol dito sa OPPO Reno4. So, okay sa akin yung specs niya guys. Okay yung display, okay yung design, okay yung performance niya lalong-lalo na sa gaming. So, kung yun yung mga hinahanap mo sa isang phone, magiging pasado sa'yo yung OPPO Reno4. Pero sa akin guys, kilala nyo naman ako. Magmula dun sa OPPO A9 II, alam nyo na priority ko talaga guys yung battery ng isang phone. Maganda yung specs pero hindi maganda yung battery life. Most likely hindi ko magustuhan yan. Pero kung maganda yung battery life, tapos okay lang yung specs and chipset katulad nung sa A9 II na Snapdragon 665 lang yung ginamit, pasado pa rin sa akin. Kasi mas may enjoy yung performance ng isang phone kung matagal, malobat yung phone na yon. So tingnan natin guys yung nakuha kong screen on time dito sa OPPO Reno4. Okay, unang test guys na ginawa ko ay nakakuha tayo ng 8 hours and 39 minutes lang na screen on time dito sa PCMark. Naka-off yung auto brightness niyan tapos naka 50% brightness lang tayo. So makikita nyo guys na mababa talaga, hindi man lang naging 2 digits yung screen on time natin dito sa Reno4. Pero naisip ko guys, baka dahil masyadong bago yung phone, which is ginagawa ko naman talaga kahit dun sa OPPO A9 II o sa iba pang phone na nire-review natin, pagka-unbox ko, pinipisimark ko agad. So wala namang difference dito sa OPPO Reno4, ganun din yung ginawa ko. Pero binigyan ko pa siya ng isang chance. So ang ginawa ko guys ay charge ko siya ulit hanggang 100%. Tapos, inulit ko yung PCMark. Same settings, guys. So, ito naman yung nakuha ko. Okay, 9 hours and 48 minutes. Tumaas naman, yes. Tumaas naman yung screen on time na nakuha natin. Pero, guys, ang baba pa rin yan. Hindi pa rin 2 digits man lang o kahit man lang 12 hours sana na screen on time. Considering, guys, na napakatipid sa battery ng Snapdragon 720G plus naka-Super AMOLED pa siya. So, hindi ko alam, guys. Hindi ako sure kung forever na bang ganito yung magiging battery performance ng Reno4. Pero sa ngayon, yan yung nakuha nating data dito. Pero naniniwala naman ako na maayos ng OPPO to via software update. So abangan natin yun guys. At abangan nyo sa Facebook page ng Sulit Tech Reviews kasi i-update ko kayo doon kung sakali man magkaroon ng improvement yung battery performance ng Reno4 via software update.
Okay, so yun guys yung mga dapat niyo i-consider bago niyo bilhin itong OPPO Reno4. So nasabi ko na guys yung mga top features na nagustuhan ko tungkol sa phone na to at yung kaisa-isang bagay na hindi ko nagustuhan dito sa OPPO Reno4. So sa tingin nyo ba guys, for 18,990 pesos plus freebies, lalagay ko dyan yung link sa description box sa baba. Sa tingin nyo ba sulit yung OPPO Reno4 bilhin? Paki-comment naman dyan sa comment section. Ngayon, para sa akin naman guys, yes, marami siyang top features at isa lang talaga yung hindi ko nagustuhan sa kanya. Pero guys, napakalaking bagay sa akin ng battery life para sa isang phone. Mas may enjoy ko kasi yung isang phone, yung camera niya, yung performance, yung display, lahat-lahat. Kung maganda rin yung battery life. So, para sa ngayon guys, hindi ko muna siya i-recommend sa inyo. Kasi ayoko ma-disappoint kayo at i-comment nyo dyan sa baba na nasayang yung pera nyo dahil sa recommendation ko. So, sa ngayon guys, kayo na muna yung mag-decide. Pero ako, hindi ko muna i-recommend. Hihintayin ko muna guys yung software update ng OPPO Reno4 kung mag-i-improve ba yung battery life niya. So, yun muna guys. Maraming salamat ulit sa panonood para sa samat-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.